Kinuha niya yung parcel. Sabi ko, sir, bayaran niyo muna. Eh, hindi mo na, parang alangan siya. Tapos, binuksan niya. Nakita niya, sir, pantalon nga. So, inabot niya. Sabi niya sa akin, sige, okay. Pantalon din pala. Sige, binigyan niya yung bayad. 999 yun, sir. Tapos, kumuha ko ng piso, sinuklihan ko nga. Sabi niya, huwag na, okay na. Tapos yung ano na sana ako, kalis na. Ang ano niya sa akin, teka lang, sinitingnan niya, yung laman ng parcel, inugot niya ngayon. Nung pag-uugot niya doon sa parcel, sabi niya, ay, mali. Levi's yung in-order ko, bakit ito ay Wrangler? Mga kabiyaya, isang mabiyayang araw sa ating lahat. At ito na po yung part 2 dun sa rider na hindi binayaran ng engineer. So ito, kakakita ko lang po. So anuhin ho natin, panoorin ho natin yung kanyang video, no? Si Manong rider, no? Sorry, napindot ko kaya may tumunog. No, panoorin natin yung part 2, no? May part 2 na. So, November 28 po siya in-upload sa Facebook, no? So, panoorin natin. Sana, ito siya, oh. Yan si tatay, yung rider. Yan, hindi makita masyado. Sana hindi dilaw, no, ang mangyari sa video. Kapag hindi dilaw, mapapanood ko niyan dito sa inyo. Pero kapag nagkulay dilaw, boses lang po yung maririnig nyo, mga kakwelat. So, simulan na natin. Sa sir, una talaga, tinis ko muna yung receiver na meron siyang parcel na dumating para aware siya na yung parcel na talagang dadating. So, kung alam ko yung bahay niya kasi yung asawa niya at mga anak niya regular receiver doon. Kasi second time siya na naging karon ngayon, nung dumating ako sa bahay nila, sabi ko, sir, meron po kayong parcel na dumating. Facebook online po ito, sir. Ito ba in-order mo sa Facebook? Kasi usually sa Facebook, meron talagang may scammer. Sabi niya, opo, kuya, in-order ko yan, mga pantalon yan. So, sabi ko sa kanya, sige sir, ito na po, picture ko muna. Kasi ang ano sa amin sa GNT, picture mo na. GNT rider pala siya. Kunin yung payment. Okay. Kasi yun ang orientation sa amin. Yun talaga ang ng GNT. Kunin ang payment para kasi sumusunod lang kami sa regulasyon. Yan po yung process. Oo, yung process ng sa GNT. Ngayon, so sa mga tuwid, ano siya sir, kinuha niya yung parcel, sabi ko, sir, bayaran niyo muna. Eh, hindi mo na, parang alangan siya. Tapos, binuksan niya, nakita niya, sir, pantalon nga. Una-una, kung medyo diskumpiyado kayo sa order nyo, no? Kung medyo diskumpiyado kayo sa mga ino-order nyo, sa mga, lalo na yan sa mga online Shopee na yan, warong pa yan, no? Isure nyo muna at higit sa lahat, wag nyo bubuksan kung hindi nyo naman din babayaran. No, kasi una-una dito kasi ang mag-aabono nito yung mga rider, yung mga kababayan natin ng mga rider na kawawa naman. Na halimbawa kung kahit na 200 to 500 to 1K yan na inaabonuhan nila, napakalaking kakulangan na sa kita nila yon. Kaya ako sa inyo, sa lahat ng mga mahilig mag-order dyan at magpa-deliver, kung ano man, rider ho ang mag-aabono dyan, no? Ganun ho yun. Kaya kung ako sa inyo, bago nyo buksan yung mga in-order nyo, i-sure nyo na mababayaran nyo yan at tatanggapin nyo sa sarili nyo kung mali man yung naibigay sa inyo. Doon kayo magreklamo sa mismong company. Hindi wag kayong magreklamo doon sa rider kasi mga delivery boy nga lang po yan. So, tuloy natin. Sige, okay.
pantalon din pala. Di. Sige, binigay niya yung bayad. 999 yun, sir. Tapos, kumuha ko ng piso, sinutihan ko ha. Yun, okay na. Tapos yung, ano na sana ako, palis na. Ano niya sa akin, teka lang, sinipin niya, yung laman ng parcel, inugot niya ngayon. Nung pag-uwi niya doon sa parcel, sabi niya, ay, mali. Levi's yung in-order ko, bakit ito ay Wrangler? Sabi ko, sir, Levi's? Kung gusto mo ng Levi's, wait lang ha. Ako kasi, at lagi akong bumibili ng mga pantalon, shorts, t-shirts sa Levi's, no? Kung bibili ka nga ng pantalon, no? Talagang mas pa sa 1,500 or 1,000 plus ang Levi's na pantalon. Wala akong 99 pesos na Levi's na pantalon ha. Yan ha, disclaimer tayo. Kung mali ako, comment nyo dyan. Pero wala pa akong nakikita kasi laging binibili ko mga pantalon na maabot ng 1,500, 1,000 plus, 1,800 o mapatukay pa yan, no? Kasi lagi ako bumibili niyan pag may pera ako. No, ngayon, wala na akong pera, hindi na ako bibili niyan. No? Kasi kung Levi's lang, hindi sana rumekta ka na dyan sa mall, kung saan mall. Total, may mayaman ka naman, sir engineer, di ba? Mayaman ka naman, may 4 wheels ka naman. Gandang bahay mo, posibleng wala kang 4 wheels, di ba? Hindi yun iasa mo sa rider. Tapos, ultimo 1,000 pesos, gusto mo pang paabunuhan dun sa pobreng rider. Diba? Kawawa naman. Panorin natin ulit. ako alam niya, sir. Hindi ko alam yun kung ano yan, sir. Tama naman. Sabi niya, ay, walang yan, nadali ako ng scammer, sir. Kuya nga. Sabi ko, sir, kung okay sa inyo, sir, para mga kasi hindi ko na rin pwede kasi ibalik yung pera, sir. Na-upload ko na sa system namin. Ako Tama. sa suffer niyan. Ng 1,000, pero mo, nung araw ko lang 355, okay. Buri mo? 355 pesos ang araw ng mga rider. No? Kaya ako kadalasan pag may ganyan-ganyan, nagbibigay ako kahit mapasikwenta o 100 pesos sa kanila kasi napakalaking bagay na yun, pang gasolina na rin yan, di ba? Tapos ikaw, ang yaman-yaman mong tao, no, na hindi naman kabawasan yung sa yaman mo, yung halagang 1,000 pesos, hindi ka naman kinabukasan, maghihirap na agad doon. Hindi mo man lang hinabunuhan mo na yung pinairal mo pa rin yung katangahan na taglay mo. O katangahan niyan kasi una-una, no, mukha kang matalino at mukhang may pinag-aaral. Engineer ka nga, pero wala kang alam sa ganito. No? Kapag bibintangan mo pang scammer yung rider. Una-una, kung scammer yung rider, hindi na to nag-video-video dyan sa harap mo ha. Hindi niya, walang scammer, walang magnanakaw na ni minsan, walang magnanakaw na umamin sa sa kasalanan niya. O, kaya sabihin na natin sa scammer, walang scammer na bibidyoan yung sarili niya, no, para lang para mahuli siya. Walang ganon, no. Grabe. Birin mo sahod ng rider 355. Tapos papaabunuhin mo ng halos 1,000 pesos, 'di ba? San niya? Tingnan niyo ha. Oh. Yung 1,000 pesos ilang araw niya 'yan, 'di ba? Ilang araw niya 'yan. Tapos papaabunuhan niyo pa. Okay, panoorin natin. Makarami ako ng komisyon, pero kung wala naman, yung komisyon, tama. Doon na sila kumilin sa ay komisyon. hindi. Dapat inaayos mo yung trabaho. Sabi sa akin. Sabi ko, sir, ako sir niyan, wala akong alam kasi sa akin, trabaho lang. Kung may problema kayo, sir, putakin yung seller. Putakin yung seller, tapos, punta kayo sa office, dalhin niyo. Naiiyak si Kuya. Yung parcel at doon nyo i-reklamo, sir, para may balik yung ano man. Oo, tama. Doon kayo magreklamo sa parcel. Ano pa yung pera? Alright. Oo, sabi ko sa kanya. Ngayon, sabi niya, ay hindi, hassle pa sa akin yan. Punta pa ako doon na balik mo na lang yung pera para wala tayong pag-uusapan pa. Hindi, alam mo, si Sir Engineer, talaga to. Baka first time lang nag-order sa mga ganyan, no? Kasi, biro mo, sasabihin niya na hassle pa sa kanya, may istorbo pa siya.
Ay kaysa naman dun mo singilin sa rider, yun anong kinalaman niya dun, sir? Walang kinalaman yung rider dyan. Delivery boy lang ho yan. Doon kayo magreklamo sa mismong nagbebenta, hindi sa mga rider, no? Huwag kayong ewan, ha? Kaya panoorin natin. Sir, 1,000, alos 1,000, sir. Kung balik kayo sa inyo, ako magsasaka. Babayaran mo. Babayaran ko yun, sir. Matik yun, babayaran ko. Charge sa'yo. Oo, charge sa akin. Kasi open na yung fish plan. Kasi yung policy sa amin, pag na-open yung parcel, matik yun, charge sa akin pag na-open. Tama, tama. Opo, kasi dapat yan, supposedly dapat before i-open ng customer yung parcel, dapat nabayaran mo sa Babayaran, sir. Kasi SOP po yan sa company. Ngayon, kung medyo alanganin siya, ayaw na tanggapin yung parcel, pwede na yung Pwede cancel, sir. cancel. Oo, wala Alright. problema. Pwede nyo i-cancel. Kasi, wala kang magagawa nun. Kung hindi nyo, kasi ako kasi, kung sinasabi ko na kagad sa mga receiver, kung hindi nyo sure yung parcel nyo, hindi nyo in-order, baka pinadala na kayo sa Facebook, pwede nyo balik. Wala, no? Cancel lang. Oo, cancel na lang natin. Sabi ko, isang thumbs down lang, cancel na yan. Wala natin pag-uusapan. Okay. Tama. So, ganun sir, nagkaroon ng sabi niya, ay, di ka, sabit ka dyan, sabi sa akin. Sabi ko, sir, bakit naman ako masasabit? Eh, sir, So yun, na 4 minutes lang pala siya, putol yung video. So hanapin ko pa yung ibang video niya para malaman talaga natin yung tunay, no, ng mga nangyari. Pero yun nga, ikaw nga, wala naman talagang kasalanan dito yung rider, no. Paulit-ulit na lang tayo dyan na bakit may mga ganyang mga buyer, mga customer na lagi nilang sinisisi ang mga rider hanggang sa inusga na nila, minsan sinasaktan pa. Yun yung pinakayo-nayo ko minsan napapanood dito sa social media. Eh, wala tayong magagawa. Ewan ko ba. Bakit? Siguro dala na rin sa dami ng mga scammer dito sa Pilipinas. Kaya siguro nagiging sobra ng mapanghinala or mapangduda yung mga kababayan natin ng mga umu-order. Kasi nga, lagi nila naniisip na kasabwat yung mga rider. Meron naman talagang ganun, di naman mawawala yan. Pero yun nga, mas maganda kung i-sure muna natin. At kung saan man tayo nag-order, kahit doon tayo magreklamo, hindi yun sa mga rider. No, ganun ho yan, ganun ang pinaka. At kung alam nyo rin naman, ito hindi scam kapag once na may dumating sa inyo, no, may dumating sa inyo na product at alam nyo naman na umorder kayo, no, bago ang lahat, tanggapin nyo na agad yan. Kasi kung ayaw nyo palang may scam, dapat hindi kayo umorder sa ganyan. Dapat rumirekta na kayo kung ano man yung gusto nyong bilhin. Diba? Hindi yung alam nyo na pala na maraming scammer dito sa Pilipinas, bakit nagtitiwala pa rin kayo sa ganyan? Kung ayaw nyo maloko, di mo rumekta na lang kayo para walang gulo. Diba? So yun po, maraming salamat mga kuwela, mga kabiyaya, at mega live shoutout sa buong team Biyaya. Hindi ko na kayo maisa-isa, at sa mga sponsor ko, so mega live shoutout. At ayun, sana may natutunan kayo ulit dito sa video natin. Sana rin wag natin panatiling yung init ng ulo, no? So kahit din naman ako, aminado ako na umiinit yung ulo, pero hindi naman sa ganitong sitwasyon, no? So sana naman palawakin natin at panatilihin pa rin natin yung haba ng pasensya at pag-uunawaan. So maraming salamat. Don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aking YouTube channel, sa aking Facebook page. Pakisupport na rin Jiggy Barra at pakishare kung kayo ay hindi naman busy, no? Pakishare po sa mga friends nyo at sa Facebook. Maraming salamat. Ingat kayo palagi and God bless and bye-bye.